Hey, what's up guys? Ako si Bad. Lasinggero ako. Pero matas ang pangarap ko. Let's go! Kaya samahan niyo ako. Malangis lang ang tila niyan. Hey guys, ito na kami sa bahay. Nakauwi na kami galing dun sa hospital. Galing na bibi ko, naglalaro na. Now, paliguan na ko niyan si bibi. Malapit na sa mga dahon na sabay sa tubig. To dahon nga lukban, iba, tapos lagyan na kinit na bitchin, tapos asin, tawiyo. Okay, let's go. Ay, nanumaba. Ay, Mas Bibi. Mas Bibi. Yay, mapainom kami kang resitang bulong kay Bibi. Yan. Tumada. Tumada na masada kaya. Mas kiday na balik naman sa ospital. Tapag na okay na after 5 days, hindi na kami doon mabalik. Diba? Nabo mo yan. Mainom ka. Isa na kayo si Bibi Kibulong. Ano? Si Sirikol. Mainom ka. Masakit pag painom si Bulong. Matay yung sabi ka, doktor, tumada naman sa napil. Kung naman tumada ho, pamadaan ka. Joke lang. Ganyan kang agong ito. Yun na. Sige, tama ko ng tikidahon. Pakay mga karigos na ibaba. Oh, Bibi oh. Tumada. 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 Sarap. Sarap ng tumada. Sarap. Sarap. Ang sarap. Yo, maduman na kita. Nabayaan ka muna naman. So, gina. Kita kang. Ito. Hindi na di pungal ini. So, dahon yan na mga isabay sa pangkarigos na aki. Buhin. So, manok ko nakaruluas na. Grabe ng manok ko rin. Ayos yun. Tutuay ka pa duman sa laog. Ayaw ni pala ng libon ako yan. Bakalaw kay ice box. Tapos cooler. Pandagdag ka duman sa pwersa sa small business ta. Sa chicken. Let's go! Ubayaw, ano daw ko kuha ang ganyan, no? Nagpaisi ka na eh. Ano na niya mo? Hapas naman ang pipe mo, ano? Wala. Bayaw, bata may hinubaho no? Nanguna ko lang ang lawas ka. Baya, sus. Makiling pa. Namiro sarado so, harong mag-habas na. Makbas pala na yung tao yun. Ala, pinangana na. Pero mas da ko lang lawas. Pag tinabag ka din ka. Nadagdali na no eh. Mad magimataso. Tagsadiri. Ano na napahit mo? Sala na ang gibo mo. Marasa pa. Baya. Sura pa ini. Duwang lapad na sana. Buto-buto na sana. Ulubong na ano. Isuso. Bakit dito madap pa nga. Gulat pa simple oh. Hindi na simple. Dalagan pa. Baya ano. Iba baga. Kaya naman nagpaisang hamag. Inaabasa ng mga kahit kayo ni. Ano la? Sige. Kailangan mo magpaisi. Sus. Suday sana guday labot to. Sura pa no? Nirituran siya. Yo, ayan. Kuha na kita. Daon ki iba niyan. Daon ki lokban. Tapos na ni. Sabay tayo sa pakalakaga na ikakarigos kay Bibi. Ang aning ano. Nakakarigos na ta. Apat na lo. Nang ganila karigos si Bibi. Let's go. Halap. Ngunit pala. Mga manok. Yan. Parabong ko naman ang diretso. Yan. Apa naman? Hindi pa doon sa kulungan. May mga sipo na dyan sa iba. So, mga 2 months old. Pabayaan na. Busy kami. Let's go. Yo! Ano yun? So, binakaltang, ice box. Ang, niya, is, kira yun Pirang cubic daw ito, gani. Okay.
45 liters. 45 liters ang gusto saya. Siguro ko gusto manig ang ano. Ako din sudati ko. So mga piglalaga ng karging kada pala. Hindi ko ano 20 kilos log yan. Sagad 30 kilos log yan. Chichinik. Ang presyo niya is 277. Tapos ini 1,715. May log naman pala nining. Okay. Pagbakal mo, yan ang log na. May plastic na sa para yun. Tapos yung ice scraper. Pang ano kang yelo. Yan. Dagdag persan sa ano ta. Sa business ng chicken egg. Frozen chicken egg. Dapat tayo nakadagdag kay item. Busy pa. Dapat nakahanap kay supplier kang ibang products. Anyway, gibon tayo mo nyo nini. Patusun tayo ni ki fucking tape. Patusun tayo mo nyan. Tapos ini reserve lang ini. Kung may sobra kitang kung may sobrang ano, supply, ito lang din is mga frozen. Akala yung manig matunaw ang mga frozen. Tapos lanas may yellow. Tapos pag nagdi-deliver, pwede nyo gamitin na. Anyway, let's do this. Ipatusun tayo yung fucking tape para mas ano siya, ma-reinforce, mas magsarig siya. Ito dos maraot. Let's go! Yo, ayan. Tapos ko na. Ano yung sa iba, papalagaran ko ini. Kiraray. Parang ko niyan, mahalawig ko na kaya ang vlog ka. Mga narang ka kaya yung kaka-edit. Dapat mga 10 minutes na ng vlog. Ito ni, safety na ini. Pang deliver, or kaya additional na, ano, na stock, binigyan. Ini, pag nagpa-deliver, pinidara naman sa ano. Yo, yehey. Good vibes tayo nga. Ay, matanos, baby, nagibi. O, yan pala, may munay, oh. Good. Tingnan nagmunay so, ano, sumatok. Wag na. Pagbalik, may tulo ng bunay. Ay, nakatindog na si batang kito. Nagkaturog yan. Nagkaturog yan. Mahina. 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 Mahina pa pa. Mahina pa pa. Paborito natin. Hi, na ikaw dun baba. Hi. Nagimata. Hey. Napluson si Papa. Ito si Mama naglalaba. Malaba ka ito makatapos kini. Tapangan ta si Mama maglaba. Harahin ang subatang cute. Pirmi na rawig ang katurog kayan. Ay, na ikaw baba ko. Ito parang yan GSP and GSP sa Central. Dali na ang pinyapran siya. Di ba naman ang pagkabisihan ka sa sunod. Anyway, that's all for today's. Baba ko. Baba. Baba na. Oh. Ayan. Close mo na. Close na. Hello. I-close na ni Papa. Oh. Ayan na. Bye-bye vlog. See you on the next vlog.
Boss B, turning up. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that